dagat. Wait, tara ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Nara kay vlog Ha? Ha? Nara kay vlog na Love you na. Oh, asa mo ka? Oy. Diri. God gave me you to show me what's real. Nalbaho? Nakupi kayo. Ano magkatrabaho dahil? Oh, ha? Agoy. Sabay magpamahaw ni Kuya. Ay, mamahaw mo? Pamahaw na mo. Bagora kong kaon. Ha? Managmahaw. O pa? Kana. Anda. Ano ba, boy? Hey, blank case. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako. Morning kiss. Morning kiss. Ay, Rangkis daw. Dakpa. Ala, dakpa. Dakpa. Ay, lamay ah. Di makon. Dora ka deh. Ba. Grabe pagkanindot ang relasyon, bay. Trabaho na ka? Okay, lakaw na ito. Hello. Lakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa Panagan, nakita lagi mo dong. Nakita mo lagi.